Okay, na napunta sa atong channel karon. So ang ato nang i-discuss no kay atong isgutan karon kung unsay purpose anang positive SL. So kanang positive na stop loss na ilang giingon, so pwede ka na yung positive na stop loss kay loss gani, so negative win na dapat, diba? So kanina video ato ipakita na pwede ng positive na stop loss, no? So kanina nata karon sa GBP USD. So ang akong stop loss is kani mo na ang stop loss $23 kung nakita. So di ba dapat ang ato stop loss kay nadri So sale din akong order, no? Akong gamit na indicator is katong support and resistance. So diri kaganina nakita na ako na nag-breakout siya sa 4 hours. Nang breakout siya mo to nag-entry ko og sell, so nagtuloy-tuloy siya, no? So mo na purpose aning support and resistance, no? Nang breakout siya sa support mo to nag-entry ko og sell, entry ko og sell mo na dai ni. So mo ni ang iyahang kuan stop loss. Kung dira akong stop loss mapildi ko og kuan 9.50. so kani akong stop loss kung gi-isbog diri ay kung mabalik siya, pag mabalik siya taas di mo ginansya gyapon ko og kani lang 22.70. sa ako pa ng isbog, no? Ito na. So kung mataas siya mo ginansya ko og 23.75. So kung atong tanawon, ang akong profit karon na is $32. Akong TP is nara ganina diri ra na akong TP diri niya hapit naman na hit mata kong gisbog murag maubos kong git siya. So diri nang nako na siya i-set sa pag-uni niya na support. Mao nang po niyang support kani, mao na po niyang resistance, no? Diri ang ako ang kuan TP. Kung mahit na niya maka-profit ko og 52.55. So nga na lang, no, nga na na siya kadali. So posible gyud na pwede gid siya na ang stop loss na to is positive. Nga na lang. So, mo lang sa to sa karon. Salamat.